Let's go! Dati lima nga bawang nga dati tak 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 Ajinomoto. Ganito kami dito sa probinsya. Lagyan natin ng paminta. At tatanggalin po natin yung mga bula-bula. Yan o, dumi. Tanggalin natin lahat yan mga yan. Para malinis. Kaya ilagay na natin ang ating saba. Yan. 2.5 hours na nating pinapakuluan to. Saging na saba. Pero 3 hours natin pagpapakulo. Ilagay na natin ang ating repolyo. Yan. Isang buong repolyo ang linagay ko dyan para mabigyan natin yung ating kapitbahay at ang kapatid. Okay? Lutuin lang natin. Ayan, luto na ang ating nilagang paa ng baboy, kamaudi or kukod kung tawagin namin. Ayan, hindi ko masyadong niluto yung repolyo. Ayan, ito ibibigay natin sa ating kapatid para sa kanila to. If you enjoy this video, please like, comment. Thank you for watching EGTV.